Lights, camera, action. Pero makapira din siya. Naon? Hindi ko masturya. Manarang. What? Maniwala ba kayo o hindi? Problema niyo. Basta nga ako ugot lang unsa gani. Ore kon. Spray ko sa lagyan ng sabihin og manari ato totoo to hindi. Lagyan ng espesyal. Na react. Og magre-react og Smile. og magre-react ito totoo ba to o hindi. Spray lang. Junk shop, ano? Ikaw wala. Balik. Sa and the end result